Hi guys, today is my vlog. Mag-unboxing tayo ng guys, smartwatch. Ito yung guys, nabili namin today. So, ito yun sa akin guys. Apat man tong na-order namin kasi buy one take one guys. Yung yung presyo niya is dalawang 12 KD. So, sa atin sa Pinas, yung isa is mga 800 plus guys. Kasi nag-sale sila guys. Kaya yun guys, bubuksan na natin ang ating unboxing smartwatch. Yan siya guys, ang ating smartwatch. So, i-open na natin guys kung paano to i-open. So, let's go guys. Ito yung guys. Ito yung niya, bracelet niya guys. Pwede ito mapalitan. Ang pinili ko is black lang guys. Kasi maganda ang black kahit pag gusto nyo naman ng yung palitan natin yung bracelet. Madaming kulay pero ito lang sa akin guys. So, yan na guys, ang atin buksan ng ating smartwatch. Ito yung niya guys. Pasok natin dito. Ito yung niya, bracelet. Bracelet niya guys. Sana yun dito. Uy. Ito naman. Yan. Yan na siya guys, ang ating smartwatch. Ito pala niya guys, yung manual niya at saka yung charger. Ito yung charger niya guys. Yan ang charger sa smartwatch. Ito yung mga manual guys, tapos may warranty pa. Warranty. Yan. Smartberry. Ito yung manual niya at saka ito yung charger. Yan, charger guys. So, buksan na natin ang ating smartwatch. Yan guys. So, long press lang natin. Ayan na siya, nag-hello na siya. Naka-ano na yan siya guys, yan. Naka-set na siya guys. Ko na guys kasi dito man sa cellphone ko ang bluetooth niya guys. So ready na to siyang na-set guys kasi hindi ko man pwede na itong CP ko ang dito lang na na-connect sa cellphone ko guys, kaya ito na siya guys ang ating smartwatch. So ano na natin guys, i-open na natin. Yan. Yung guys, yung logo ng logo ng Real Watch. So pwede mo na yang papalitan. Ganyan. To marami siyang pagpilian guys. Ganyan lang siya. So back 1 2. Yan, madami siyang guys. Madami siyang pagpilian ng design sa logo mo guys.
Yan siya. Dali. Yan, Mickey Mouse. Tsaka, no guys. Pasensya na guys sa vlog ko today kasi nahirapan ako. So, yan lang guys. So, dito na naman sa sa baba, scroll natin. Ito namang music guys. Connect lang talaga to dito sa sa cellphone mo. Kasi Bluetooth man to. So, itong language. May WhatsApp pa siya guys. Ito yung pag-dial. Ito contact. Message. Ito yung message. May Facebook. Team paugat, chat head. Dali lang siyang Tapos, dito naman sa baba. Magano ka, exercise, runs. Matay siya, pasensya na. Cycling. Ito, timer. Madami siyang guys. Ito naman yung diyan. Okay na yan. Ito alarm clock. No alarm clock. Ito yung style. Pwede pagpilian mo yung niya guys. Anong style ang gusto mo. Setting, kanikod man na. Okay na yan kasi naka-download na ako. Ito yung WhatsApp, Facebook. Yan lang siya guys. Yan ang ating unboxing today guys. So, thank you for watching guys. Tapos yan na din natin. Isusuot natin. Sinsya na sa aking baliktad pala to. Ganyan. Ganyan ang nabaliktad ko pala to pag guys. Baliktad ko pag ng bracelet. Yan siya guys. Pwede nating palitan. Ganyan lang. Chuk. Chuk. Pwede natin lagyan ng yung picture natin sa Facebook. So guys, nalagyan na natin ng picture yung yung smartwatch ko guys. Hindi ko na lang napakita kasi isa lang yung CP ko panggamit sa vlog guys. Tapos yung pala, yung Bluetooth dito naka-set sa aking CP. So yan guys. Yan ang ating smartwatch. Nalagyan ko ng guys. Yan. Heart beating. Mm. To 45 PM. Okay na guys, yan lang guys. So, thank you for watching guys. Sana yun, wagtang na. Ganyan lang. Chuk! Hey! Wow! Again.